Unboxing ng bagong mouse. So, ito yung luma ko, Mamba Snake na 3395 yung sensor. Itong bago na to, 3950. So, sa sensors kasi, kadalasan naman, binibili ko yung PixArt. So, ito yung mas nauna, 3395, which is, maganda naman yung sensor na ito. Ito naman yung 3950. So, binili ko to bagong store lang sa Lazada, yung lagay ko yung link. So, ako na store. Iba yung pangalan niya doon, pero pag tinignan nyo sa website ng ako, andun yung pangalan ng mouse, Echo. Echo yung pangalan ng mouse. Ano yung packaging niya? Galing ko rin China kaya medyo natagalan. So, yung packaging niya, solid. Ang kapal ng bubble wrap. So, yan. So, ito siya. And sobrang mura niya. So pag tinignan mo sa website ng ako, nasa 69 to 79.99, 70 to 70 to 80 dollars. Dun sa binilang ko ano lang to, 1,397. So sobrang laking tipid. Ito siya. So ako Echo Ultra. Alam ko may iba-iba to eh. Tingnan ko dito sa website nila. So merong Ultra and merong Max. Ayan. Ay, Master pala. Master. Ito siya. Pakita ko yung website. So, PixArt 33 po 3955. Tapos, meron ding 3950. Ang pinagkaiba dito, yung iba naka Nordic na MCU. Tapos, yung iba naka Realtek. So, ayun lang. Check nyo yung sama ko din tong website pag So, ito siya, may web na driver. Meron ko din pati ni-download. So ito yung nabili ko, Echo Ultra, and then merong Master. So ito, naka 3955. Yung binili ko naka 3950. Ito yung naka Realtek. Yung 955 na Echo Master, naka rin siya, Nordic. So dito magkakaalaman. Kasi nga ito, custom na ako. Ito, Omron na optical. So ito yung switch niya. Ito yung sensor. Tapos ito yung MCU. Okay. So halos magkakapareho lang naman halos lahat. Actually, pagdating mo ng 3395, almost sobrang konti na lang pagkakaiba. Meron 3311 din kasi na mas mura. Yung kinaganda lang sa 3395, yung mga mice na yan naglalaro lang sa mga 1,000 plus. So, uy, maganda siya. May ganyan pang seal. Ayan, nabuksan ko na siya. So, itong mouse na to, nabili ko nung 7.7. Ngayon, 7.14. So, 1 week talaga siya bago na-deliver. Ayan siya. Ito yung box. Again, ito yung niya, Realtek na MCU, 3950 na PixArt PAW, 8K pulling, pero yan, naka wired. Wala siya nung sensor na 8K. Tapos, ang battery nito alam ko nasa 500 or hindi ko masyadong maalala eh. Pero, parang ganun, 500 pataas. So, okay na rin siya, medyo mas matagal. Kasi ito parang nasa 300 lang to, and ilang araw din tinatagal. So medyo malaki pala siya. And parang medyo mabigat din. Ayan, yung mouse ang nakalagay sa box ay wala nang laman, wala nang box. May foam dito. Mamaya ko na ipapakita yung mouse. So ayan siya. May mga na rin, mga skids. Tapos may mga, may additional pa. Ito, pwede kong dikit sa gilid, sa ibabaw. Tapos ito naman sa ilalim. Ganda. Yung mouse. Instruction. Maganda to Ganda ng packaging. And again, 1.3 lang to. Baka ngayon nasa 1.5 kasi nga wala yung sale. Pero sobrang sulit na to kasi nga 3950. Yung cable niya nakasama, braided. Ayan siya. Ito yung extension. Ito yung dangle niya mismo. Ito. Bago ito, sinaksak mo siya sa dun sa sa PC mo. Tapos kailangan mo ng ganyan. Ito gagamitin mo. Hindi mo siya pwede rekta. So para extend na dito. Yan. And then yung mouse mismo, tabi ko muna itong luma. Saan yung mouse? Ayun, ito na. Ito na siya.
Ooh! Lalim muna. Ang ganda. May ganito siya oh. Ganda din ang texture ah. Ayan oh. Ang gaan din pala. Actually, mas pareho lang sila. Pareho lang nung luma. Pero ito kasi parang ang ganda ng design. May mga halo-halo. Although hindi to advisable sa akin kasi pawisin yung kamay ko. And when I say pawisin, understatement yung pawis lang. Tumutulo yung kamay ko. Ayan oh. So ito, ang ganda ng texture. Yan, para ma-appreciate nyo guys. Carbon Lodi. Carbon Lodi. Ayan. Ganda ha. Ganda rin ang tunog. For something na lang. 1.4. Yan, harap. Harap. Ilalim. Ibabaw. Gilid. Yan, ang problema lang dito, wala siyang dedicated na DPI switch na mapipindot dito sa ibabaw. So, kung ito ata yung DPI niyan, kung kailangan mong palitan ng DPI, ito pa. Pero usually ang ginagawa ko, pinapalitan ko yung dito. Ito ginagawa kong DPI switch to kasi nga hindi naman ako nagbaback gamit yan. Madali naman i-click yung screen. So, ito, charge ko na rin and then tingnan natin kung nag-charge. Tanggalin ko muna dun sa baka hindi pala gumagana no. Ayan. Red. Tingnan natin. So, sure ako DPI ito eh. Ayan, nagbabago ng kulay. So, yung ito, DPI switch talaga siya. So, ayan, palit-palit. Ang ganda ng texture. Sobrang ganda. Ito, tingnan nyo. Ito maingay eh. Ayan. Ito, tingnan nyo. Tahimik siya oh. Ayan, isa pa. O, diba? Ganda! Natuwa ako. Sobrang sulit to. Medyo doubtful pa ako sa umpisa kasi yung seller nito sobrang bago yung store. Parang nasa 28 something pa lang yung reviews. So, sugal pero goods naman, goods. At saka siya eh. Last mall, so parang guarantee na rin yun na legit siya. So ito, hindi ko pa natitesting. Update ko kayo pag natesting ko na sa laro pero ganda. Yun nga. Ay hindi, nakapatay pa pala. Ito, wait. Ayan, naka-on. Wait, hindi pala nakalagay yung 2.4G. Wait, saglit. Ano ba to? Hindi pa naka-install. Wait lang, install ko yung drivers. Pero, so far, so good. Hindi siya umiilaw eh. So, basahin ko yung manual. Pero that's it. Ayan, na-install ko na yung software. Maganda naman yung software niya pala. Ayan, so sa web, medyo limited yung features. Ito kasi meron na siyang DPI plus and minus. Sa web wala yan. Ito yung mouse. Kailangan nakakonect din sa wire para lumabas to. Kasi nung hindi ko pa siya kinokonect sa wire, naka 2.4G ako. Ang nangyayari, naka-Chinese siya eh. Sinasabi niya loading o searching for device. Nung Google Translate ko. Hindi niya mabasa. So, para ma-set up mo siya initially, kailangan i-connect mo siya sa cable muna. Tapos, saka mo siya mababago. And then from here, medyo madami ka nang pwedeng baguhin. Ayan. So, ito. For example, ayan. Itong sa web na driver, wala yung itong DPI minus saka DPI cycle. Ano lang doon? Plus lang. So, macro, you can adjust din. Ito siya. Again, Tan 8 Ultra, which is also, ito sabi niya, Eco Ultra Tan 8. So, I think ito yung Chinese na name niya. Tapos ayan siya. Medyo Chinese pa nga ito eh. Ito kasi refresh lang. Magre-refresh. So, pag nag-click mo yan, load nyo lang lahat ng mga devices mo. Medyo, ayan, Chinese. So, kahit in English ko na to, Chinese pa rin yung lumalabas. So, wala tayong magagawa. Ayan. In terms of performance, medyo madami yung DPI na options. Naka 2.4 ako now. And then, yan, pulling niya. Maganda pala siya. So, may 8K na pulling for the receiver. Kasama na siya. Hindi mo na kailangan bumili ng 8K na receiver. Yung receiver niya 8K na mismo. So, sa wired 8K din. Ito, D-bounce. Lagay ko muna sa 1, parang medyo ano ako dito sa 2, hindi ako sanay. Ito, okay. Ito, testing ko pag medyo naiiwan, pakataasan ko. Itong angle snapping, in-on ko. Motion sync on din. Itong ripple control, may latency daw na effect. Hindi naman daw sobrang lala. So, iwanan ko na lang. Testing ko muna. Itong angle snapping and then motion sync, parang maganda to para hindi siya yung extra-stutter. So for example, igagalaw mo from left to right yung mouse. Hindi siya nagkakaroon ng parang ganun-ganun na movement. Yung macro,
wanna set up macros, pwede din. Ito lang about. So, siya. 10.8 Ultra, ito yung firmware niya. Hindi ko alam. Check na natin kung may update. Walang update. Yung dongle, wala din update yung dongle niya. Pwede ko nga siyang i-launch to startup. Pero, supposedly, goods na siya. Medyo clunky lang tong ako na driver. Kasi nga, first of all, ayan, Chinese. Yung mag-gets, naka-English na siya pero naka-Chinese pa din. Pero it is what it is. Hopefully, maayos nila in the future. Let's just hope for the best. But overall, I'm very satisfied. So, yan siya. Nalaro ko na rin ng Valorant. And may adjustment pero nahanap ko pa kasi yung saktong ano niya eh. Saktong sensitivity tsaka DPI ng combo. Parang nalilito pa ako. Pero hindi naman talaga ako magaling so wala siyang bearing. Pero magaling mouse ko.